Hi guys, welcome back to my channel. So ngayon, nakaalis na tayo sa probinsya, sa bundok. Kaya makapag-vlog ulit tayo. Pasensya na, ngayon lang ulit. Nandito tayo sa Mother Ignacia. Pupuntahan natin yung Sports Central. Tingnan natin kung ano yung mga update nila ron. So tara, samahan nyo ako. So guys, eto na, papunta tayo sa Sports Central. Dito, pagkanan lang natin dito, nandyan yung Sports Central. So tara. Yan, bili tayo ng mga murang sapatos dito sa Sports Central. So, pasensya na guys, matagal tayong hindi nakapag-vlog. Almost 1 month din dahil busy tayo sa bundok. Kaya tayo sa opisina papuntang bundok. Ngayon, tingnan natin yung mga sapatos dito sa Sports Central. So, tara. 700. 849. Meron pa siyang discount na 10%. Naka 90% na. Reebok size 6. Uy, Insta Pump. Dito yung mga pambabae. Ito guys, ito yung mga pambabae. Check natin. Ito, ang ganda na itong Puma na to. Ang ganda ng colorway niya. 4,700, 1,890, 1,880. Minus 10% pa, magkano na kaya to? So pa-check natin kung magkano to. Ganda. Ang mga pambabae. Insta Pump. Size 7. 1,779, naka 10% off pa. Panalong panalo. Kyrie, hanggang size 8 lang meron sila guys. Size 8. Magkano na lang 1,956. Size 7 hanggang 8, 6 to 6 hanggang 8. 1,900 na lang, minus 10% off pa. Itong isa 2,600. Kyrie 2,600. Size 7 hanggang 8 lang rin. May 10% off pa. Ano to? Nike. Walang price. Ito 1,700 na lang, na 10% off pa. 5Y 1,700 na 10%, siguro mga 1,600 na lang to. Panalong panalo. 7.5, 1,300 na lang, 10% off pa. Panalo na rin to. Reebok 1,300 na, siguro nasa 1,100 na lang to. 1,100. 7.5, pambabae. Ito talaga nagustuhan ko sa pambabae. Bagay siguro sa anak ko to. Sa magkano na kaya to? Check natin kung magkano. Under Armour pambata 2,500 na lang. Size 5. So check natin yung mga bumibili. Ito Adidas, magkano na lang? 480, minus 10% pa. Ito yung naka-sale nila rito, Adidas na pink. Ayaw nang paawalan yung ano. Ito yung 8. Size type po? Magkano lang po? 360. Naka-less na 10%. Adidas, 360. Backpack. 2,000. May dito. Siguro mga 1,900 na lang to. 10% pa. Naka-sale na sila plus 10% pa. Sabi lang hanggang
May 14 eh. Yung sale ng 10% pa eh. Hanggang May 14, Mother's Day. So puntahan nyo na. Kung naka 80% off siya, 70% off plus 10% pa siya. So makakabili kayo. Biro nyo, naka 80% na plus may 10% pa. Murang mura. Ito 2.6. So parang gusto kong bilhin yung Puma ron. O tara. So bilhin natin tong bag na to. Saka to 980. 980. 980, murang-mura na. So pakita ko rin yung mga chineras sila rito. Meron na rin silang mga Under Armour. 800 na lang yung iba. Ito may mga ano pa naman, may mga discount pa siyang 10% hanggang May 14 daw. Yan, May 14. Ito mami. Magkano lang to? Ito pala to. Ito 600. 600 plus 10% pa. Apo. Ito Ayan. Ano lang yun, sir? Ito sana ang maganda. 1, 2. Hindi pa yung nakasal. Ito yung 400. Hindi po. Ano to, sir? Saan yung 400 to? Ito po. Yung pink. 400 minus 480 minus 10% pa. Saan ka pa? Ito taga trip ko eh. 1880. Check natin. Miss, pa-check nga ito kung magkano to. Yung size 9.5. Bibilhin ko na. So, check natin. 1,410 minus 10%. 1 less 10% pa. Magkano na lang? $1,269. Hindi na masama. Sige. Ito, kunin ko na to. 1,000 advantage. So pag may advantage ka, magiging 10%. Kahit wala. Kahit wala. 1,269. Ayan na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, bill natin, 360. Kabag. Not bad. Okay na po. Nag-last na 30 na lang po. Ayos na. Puma. Ayos na. So dito lang na makabili sa M-Place Mall dito sa may Mother Ignacia Sports Central. Yan, ito yung mga sale nila. So may mga Nike rin sila. Ito mga regular price pa no? 10% lang yung discount no? Yan, halos lahat discounted, pati itong mga bag na to mga discounted. May nabili tayong bag na 360 lang plus 10% discount pa. Ayan mga yan. So puntahan nyo lang rito sa Mother Ignacia sa may malapit sa ABS-CBN. Meron siya mga pambata. Yung mga price eh. Ito meron. Ang labo, yung mabasa. Yan. Sale din, 10%. So yan. So Mother Ignacia lang guys, malapit dito sa ABS-CBN M-Place Mall. Ito guys, mga t-shirt din oh. Nike. Kano lang po. Dating 1.3 may nalag na lang. Naka 10% pa. Mga Adidas. So, yung mga mahilig sa mga t-shirt dyan, ito lang meron sila ngayon. Pati itong mga pang gym, pang basketball. So puntahan nyo nandito sa Mother Ignacia.
Yan, dami pa nakabox dyan guys. Oh. Yan, i-open na daw nila. Di-display nila by tomorrow, and naka-sale sila ng, kunyari naka 80% plus 10% pa siya hanggang May 14. Kaya itong mga bag na to. Yan, lahat yan. So yung update nila, naabangan daw nila yung mga pang-basketball na shoes na parating. So update ko na lang kayo guys pagka may mga bagong parating. Nakabili tayo ng sapatos saka bag. Yung bag natin 320 Adidas. Nakabili tayo ng Puma, dating 4,700, 1,260 na lang natin nabili. So yung para sa anak natin yon, ibili na natin na Puma na yon. Panalo na yon. Dating 4,700, nag-sale siya ng 60%, 70%. Meron silang 10% na additional na discount. So ayun, okay naman. Naging 1,260 na lang yung Puma na binili natin. Ang gandang colorway niya, may pagka pink, white, saka blue eh. So matuwa yung binilan natin ng ng sapatos. So guys, ito yung Panay Avenue. Panay Avenue sa kabila kanina yung Mother Ignacia. Kung makikita nyo sa M-Place, meron siya ngayong bazaar. Masarap din mga pagkain nila dyan. So ayun yung The Beach. So kung di ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe, click the notification bell para updated ka sa mga video ko. So maraming salamat. Tuloy-tuloy na itong vlog natin ulit. God bless, ingat.